Bilang ng mga Pilipinong nagpapakasala, lalo pang bumababa. Ayon yan sa Philippine Statistics Authority. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Pakunti ng pakunti ang mga Pilipinong nagpapakasal taon-taon. Ayon sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority noong 2024, nasa 371,825 lamang ang rehistradong kasal kung ikukumpara noong 2023 na umabot sa 414,213. Posibleng bunga umano ito ng pagbabago sa pamumuhay at panlasa ng mga magkasintahan o mga nagsasama. Sa patuloy na pagbaba ng bilang ng mga magkasintahang nais magpakasal, ilang aspeto umano ang dahilan kung bakit humahantong sila sa ganitong desisyon. Posible umanong dulot ito ng pagbabago sa pamumuhay at pananaw ng mga nagsasama. Ang iba naman, wala pa umanong sapat na pondo para makapagpakasal dahil mas inuuna ang pangangailangan ng mga nabuong supling, kaya nananatiling magkasama muna sa iisang bahay kahit walang marriage certificate ang kanilang pinangahawakan. Sa kabila nito, patuloy naman ang panghihikayat ng simbahang Katolika at ng mga lokal na pamahalaan sa kahalagahan ng pagpapagkasal at saklaw nito bilang patunay sa legal na pagsasama ng dalawang nagmamahalan. Samantala, tuwing kapistahan sa mga bayan at lungsod ay may mga inilulunsad na libreng kasalang bayan para sa mga nais ikasal at gawing legal ang kanilang pagsasama sa tulong ng lokal na pamahalaan. Kasama mo rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.